my Louis Vuitton Pochette Metis Monogram Empreinte Sling bag. Sawadika! Isla here and welcome back to our channel. Today, I am going to unbox another bag which is very special to me because this bag was given to me as a birthday present, of course, from my boss. Last birthday ko, and ngayon ko lang siya i-unbox kasi sobrang busy sa trabaho and may mga ibang bagay pa tayong mga pinagkakaabalahan. So, this time, i-unbox na natin siya and let's see what's inside this box of Louis Vuitton. So, without further ado, join me as I unbox the Louis Vuitton Pochette Metis Empreinte Sling bag. So this is the box. Ayan, na-unbox na siya mag-isa. So, i-unbox natin siya. Charan! And this bag. And here is the bag. So, very classic siya. Plain black lang. And very similar siya sa unang in-unbox ko, which is this. Ang pinagkaibahan nga lang is, ito, yung una, is two-tone siya. But this one is Empreinte Monogram Empreinte leather sling bag. So, ayan yung bag. Bango. Ayan. So, sling bag siya ulit. Lahat ng bag na binibigay ni Dr. sa akin is sling bag. So, this is the sling. And same doon sa una. Na, ganito. Mukha lang siyang maliit, pero very spacious sa loob. Marami siyang malalagay. Ayan. May mga pocket siya, small pocket where you can put your stuff. Tsaka ito pala. Ito yung card. Card niya. Ayan. Yung mga ito. Mga barcode, certificate. Yeah. So, very classic. You can wear casual attire. Di ba? Pag gusto mong magkala-gala dyan, even in party, kasi black nga, hindi namimili ng kulay, parang ganito sa outfit ko yung, di ba? So, very, ano siya, versatile, kumbaga. Pwede mo siyang gamitin. Pwede mo siyang i-partner. Jeans, dress, trousers, ganyan. Pwede siyang i-ganyan. Kung gusto mo lang siyang parang madami social, pwede mo rin siyang
into Sling. And you can wear it like this. You can wear it like this. And you can wear as like this also. Nasa sayo na yun kung paano mo siya dadalhin. So, mahilig talaga ako sa mga sling bag. Mga usually na bag ko dito is mga sling bag. Kasi madali siyang dalhin. And pag nagta-travel ka, ilagay mo lang siyang ganyan, i-cross body mo lang siya. So, you're good to go na. So, I'm very happy with this bag. Ang ganda-ganda niya. Nai-love ako sa mga details niya. As you can see, ang ganda-ganda. Naka-imprente siya. Imprente block. Na-design na leather monogram leather siya. Like this. Gusto ko lang siyang ipakita kasi bigay nga ng aking boss. So, I'm very, very happy kasi very very generous siya. Very sweet. Alam niya kung ano yung mga gusto ko. Actually, mayroon din siyang ganito. Sinusuot din niya. Kaya, nakikita niya siguro na mahilig ako sa mga sling bag. Kaya lahat ng binibigay niya is for sling bag like this. So, ayan. I hope you enjoy my quick unboxing. Hindi ako marunong mag-unbox. Ayun, pinakita ko lang. And please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para po ma-update kayo sa aking upcoming videos. Spread love, stay positive. Life is beautiful. Bye-bye, kapun ka, and God bless you. Love you.